So, yun. Isa-surprise si Pipan. Wait lang. Anong kandila? Bilis, anong kandila? So, sa-surprise daw si Binis na happy birthday. Naligo pa yarn? Para kay Binis. Kanta mo si Binis, ha? Binis, tingin ako. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bilis! Tinago ko pa sa damit ko. Wait, magdadasal. Magdadasal muna, magdadasal. Mag-wish pala. Yay! Salamat, Binis. Yung kandila. Tingin niya. So, homemade. Tingin. Nagugas pa akong Binis. Mag-picture muna kayo. Mag-picture muna kayo ni Binis. Yay! Wala. Okay, picture muna kayo ni Binis. Game. Picture muna kayo. 1, 2, 3. Hoy, kayong dalawa. Hoy, kayong tatlo. Game. Game. 1, 2, 3. Dito kayo. Hoy! Oo nga, sindahan mo ulit. Yan, game. Tapos Binis nung ako, wala. Game. Game, nerds. 1, 2, 3. O, si Binis lang at saka si Pipan. Ba't kayo parehas na kayo? Kayo ang may birthday. Game. 1, 2, 3. Nerds, alis mo na dyan. 1, 2, 3. Game. Okay na, game mo. Salamat, Binis. Gusto akong salamat.